Ako si Mary Chris S. Navarro mula sa ikatlong taon ng Mayoryang Filipino. Sa gitna ng matinding korupsyon na patuloy na bumabalot sa ating bansa, aking naikatha ang obrang ito bilang tinig ng mga biktima, mga mamamayang lupmok sa pagbaha ng kasakiman at kawalan ng katarungan. Naway magsilbi itong paalala at panawagan para sa pagbabago. Kaya't ang piyesang ito ay aking pinamagatang Baha ng Dugo, Dulot ng Ginto. Ako ang anak ng bayan na nalunod sa sariling luha. Hindi ulan na pumatay sa amin, hindi bagyo, hindi kalikasan, kundi mga pusong pinatigas ng ginto. Sa gitna ng baha, ang sigaw ni inay nalunod sa unos. Ang bisig ni tatay, tinangay ng agos sa toko. Ako'y naiwan, hawak ang litrato naming masaya at dama ang luha na nagsasabing wala na akong pamilya. Sementong pangako ngayon ay basag sa bawat hakbang ko. Sabi nila, malakas lang daw ang ulan. Pero bakit ang baha ay amoy kasalanan? Bakit ang agos ay may halong dugo at bakit ang langit tila sawang makinig sa daing naming mahirap? Ang totoo, hindi ulan ang bumuhos, kundi pondo. Hindi tubig ang lumubog sa amin, kundi korupsyon. Korupsyon na hanggang ngayon walang aksyon dahil mismong pasimuno ay nasa posisyon. Nakakapagod ng umasa, nakakapagod ng maniwala na sa bansang to may hustisya. Bawat gabi, nasa telebisyon ang sigaw ko, sandali lang, headline kahapon, kalimutan ngayon. Paiba-ibang balita ang umuusbong. Ano to, pantakip butas sa isyu ng makalimutan ng mga tao? Habang kami araw-araw pa rin nagluluksa, habang kami araw-araw pa rin nagtatanong, saan pupunta ang sigaw naming sinakal ng sistema? Parang wala nang nangyari, parang naging bingi sa aming pinagsasabi, habang ang mga may sala patuloy na malaya, nagagawa pang mangibang bansa. At kung mahirap ka, ang bilis ng hatol, ang bilis ng rehas, ang bilis ng katahimikan, hanggang kailan magiging ganito? Hanggang kailan ang hustisya ay mabagal kung ang kalaban ay makapangyarihan? Kung ang kalaban ay akap ang kaban ng bayan? Kung ang gobyerno ay nasusuhulan? O kung ang mamamayan ay walang boses sa lipunan? Baha ng dugo, dulot ng ginto. Hindi ulan ang pumatay sa amin, hindi bagyo, kundi kasakiman ng mga korap na politiko at kaalyado. Ang dugo sa kalsada, ang luha ng mahirap, lahat yan, bunga ng gintong pinag-aagawan ng iilan. Ang kaban ng bayan na kanilang sinamsam ay dugo at pawis ng mamamayan. Bawat perang ninakaw, may kapalit na buhay, may kapalit na pangarap, may kapalit na hirap. Habang kami lumulubog sa putik, sila'y lumalangoy sa yaman. Habang kami nagluluksa sa salapi, sila ay natutuwa. At ako pa rin ang anak ng bayan. Ang boses ng mga nilamon ng baha, ang alaala ng mga nalunod sa kawalan ng hustisya. Baha ng dugo, dulot ng ginto. Hanggang kailan ng ginto ang magdidikta kung sino ang may karapatang mabuhay? Sana dinggin ng Panginoon ang aking sigaw, mahal kong mamamayan at Pilipinas, sana tayo ay mailigtas. Ngunit sa bawat sigaw na aking bitbit, nais kong maging paalala at panawagan na ang baha ng dugo ay dapat matuyo, na ang ginto ay di na muling magdikta kung sino ang may karapatang mabuhay. Kami na anak ng bayan, hindi na lamang biktima, kundi tinig ng paglaban at pag-asa ng bukas na walang korupsyon, bansang malaya, bansang may hustisya at pagbangon.